Magandang hapon o gabi Pilipinas. Narito na ang ating fresh weather update ngayong gabi ng Martes, Agosto 19 mula sa PAGASA. Ngayong hapon, wala na si Tropical Depression Juaning sa monitoring ng PAGASA. Pero patuloy pa ring nakakaapekto ang Easterlies sa Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Kaya asahan natin ang maaliwalas na simula ng araw. Pero may mga dala rin itong mga ulap, ulan at thunderstorms lalo na sa ilang bahagi ng bansa. Unahin natin ang Mindanao, Palawan, Eastern Samar at Northern Samar. Dito mararanasan ang cloudy skies na may scattered rains at thunderstorms. Ang sanhi, Easterlies pa rin. Posible itong magdulot ng flash floods o landslides lalo na kung may heavy rains. Sa Bicol region, Mimaropa, maliban sa Palawan, at Visayas magiging partly cloudy to cloudy skies na may chance ng isolated rain showers o thunderstorms. Galing din ito sa Easterlies. Bagamat hindi tuloy-tuloy ang ulan, maghanda pa rin dahil kapag nagkaroon ng malalakas na thunderstorm. Samantala, para naman sa Metro Manila at natitirang bahagi ng Luzon, asahan ang halos kaparehong kondisyon, partly cloudy to cloudy skies with isolated rain showers or thunderstorms. Pero dito, ang dahilan ay mga localized thunderstorms. Ibig sabihin, posibleng umulan sa ilang lugar lang at hindi buong araw. Sa mga kababayan natin sa baybayin, sa Southern Luzon, Visayas at Mindanao, aasahan ang light to moderate na hangin mula east to northeast. Katumbas nito ay slight to moderate coastal waters na may taas ng alon mula 0.8 hanggang 2.1 metro. Safe pa rin ito para sa maliliit na bangka pero maging maingat lalo na kung may thunderstorms. Para naman sa natitirang bahagi ng Luzon, light to moderate winds din mula northeast at slight to moderate coastal waters din na nasa 0.8 hanggang 2.1 metro. I-like at mag-subscribe sa ating channel para sa susunod na update dito lang sa PWD, ang ulat panahon na hindi ka iiwan, rain or shine. Ingat Pilipinas!